Good day everyone! Ang tutorial natin ngayon paano mag-load gamit ang Shopee app. And good news guys, dahil sa Shopee, meron discount ang bawat paglo-load natin. So click mo lang yung Shopee app. Sa my home, click mo lang yung load, bills, and e-services. Under ng top up, meron ditong mobile load saka mobile data. So sa mobile data guys, ito yung naka-register na yung load. Pero kung ang ilo-load mo ay regular, na ikaw yung magre-register, tap mo lang yung mobile load. So available siya sa lahat ng network. Select operator. So alam mo naman guys yung mga under ng Smart, under ng Globe. Sa Globe tayo dahil may loloadan akong TM. Tap mo lang yung Globe. Ilagay mo dito yung number ng loloadan mo. Minsan ginagamit ko to sa business ko. May tubo na ako kay customer na 3 pesos, tapos naka-discount pa ako dito sa may Shopee. So ayan, meron tinatawag na flash deals dito. 20% off. May 10%, 7%. Pero it depends pa rin naman sa flash deals ng Shopee. Minsan mas ma-avail mo sa murang halaga yung mga load. Tulad kahapon, yung 10 na-avail ko lang siya ng 6 pesos only. After mo mailagay yung number, select amount, and click checkout. Ayan, makikita mo dito yung price niya ay nakaless na 8 pesos mo na lang siya ma-avail. Then kung meron kang mga naipon na voucher, dahil lagi naman nagpapamigay ang Shopee, pwede mo rin siyang gamitin at makakales ka pa lalo. Depende sa kung magkano na ba yung voucher na meron ka. So may payment option naman, tap mo. So ito yung mga payment method na pwede mong pagpilian. Credit card or debit card, ShopeePay, payment center or e-wallet, and online payment. So may credit, ang maximum daily transaction mo ay 5. ShopeePay, wala naman po silang nabanggit, pero yun nga, kapag ginagamit ko yung ShopeePay, kapag nakapag-load na ako, maghihintay ulit ako ng 10 minutes, tapos pwede na ulit ako makapag-load. So ngayon, ang itatry po natin ay yung ShopeePay. Tap mo lang yung confirm. Tap mo na yung pay now para makapag-proceed na. Minsan po nagkakaproblema din po yung system nila. Akala po natin nakapag-load na tayo or na-loadan na natin yung number. Pero minsan late din kasi sila magpadala ng notification. Pero nire-refund naman po nila yon. Hindi po nababawasan yung laman ng ating Shopee wallet. So kailangan ng password natin para ma-confirm at makapag-process na ng load. So back tayo. Back lang. And pupunta tayo sa ating notification. Para makita na natin kung pumasok ba yung load. So click mo lang yung notifications. And here makikita nyo po dito sa may order updates yung transaction natin sa load. Since tapos na po ang ating tutorial for today, tara po muna at sumilip sa aming Shopee store. Naman i-follow mo na at enjoy shopping. Ayan, so wag nyo din po kaming kalimutan i-follow sa Facebook, and please don't forget to subscribe and like. Thank you.